Hello guys, what's up? So, hindi muna tayo ngayon computer related tech. Smartphone muna. From Xiaomi, the Mi 10T 5G. So, hindi siya yung Pro version. And also, yung variant is 6GB RAM and 128GB internal storage. So, na-sponsoran tayo. Sponsor talaga. Pinunbox lang tayo. And also, it came from Lazada, yung official store doon ng Xiaomi. So, yun, titingnan natin kung baka nabato ba tayo. So, unbox na natin. Baka nabato. So, ito yung ating unit. Sealed pa. So, open na natin. Hindi ganito yung box ng Xiaomi baka isipin nyo ganito. Box lang to ng Lazada. So, dito na lang natin buksan sa ilalim para hindi masira yung receipt dun sa ibabaw. So, ito na yung kanyang box. So, in case na mag-purchase kayo online, also, expect nyo na ganun yung itsura kapag sa Lazada. So, Xiaomi Mi 10T 5G. Yan. Cosmic Black. Okay. Ano bang unbox gusto nyo? Tulad nung kay Mateo ulit. Wag ganun. Ingatan natin para presentable naman, di ba? Designed by Xiaomi. So, ano ba laman nito? So, meron siyang kasamang jelly case. Xiaomi. May printed. Then, adapter. Tingnan natin kung ano adapter to. Probably ito yung adapter ng USB-C, Type-C. USB Type-C tsaka yung 3.5mm jack kasi yung phone is walang 3.5mm jack. So, kailangan mo ng adapter. So, mga manuals as usual. Warranty card. So, yung unit. So, later, balikan natin to. Tingnan mo nga naman. May charger. May adapter. So, titingnan natin kung specs niya. Kita nyo ba? Parang yun yata. Yan. Okay. And then, Type-C cable. Okay. Gusto ko yung accent na may color red pa sa loob.
Hindi lang siya just plain black. I think yun lang. Meron bang ano? Parang wala akong nakikita ng SIM ejector. Yes, parang yun lang. Then yung phone. Sa yung insurance. Then ito yung camera module. Tapos Type C. And then speaker grill. Ito yung nalagyan ng SIM card, yung SIM tray nya. Dito is yung power button, and then volume rocker. Ayan. So open na natin. So 5G na siya. So kailangan nyo ng 5G SIM, tapos 5G network coverage yung area nyo para magamit nyo yung features niya na 5G. So next lang muna natin to. Skip na lang muna natin. Para mabilis na yung makapunta sa home screen. Classic, limitless. So dito muna tayo sa classic para default. Ito nga pala yung kanyang camera front. So punch hole siya. Hindi siya teardrop na nasa gitna o notch style o yung pop-up. So yun yung camera. Yun yung kanyang UI. Ito tayo sa settings. So, ang kanyang MIUI version is 12.0.3 global. Tapos, Android version Android 10. So, tinatay ng camera. Okay. So, yun yung camera UI. Try natin. Tapos zoom. So ang zoom niya is up to times 10. Tapos may zoom na button like this one. So mabilis kayo makakapagpili ng type nyo ng zoom. AI mode, meron din HDR, tapos yung flash,
Ito, ano lang naman to, effect, filter, to beautify, beauty, edit, and then video, meron din times 2, times 1, tapos 0.6. Then, the option of 8K, meron din. And, steady video. Tapos, pro mode. Yung white balance, focus, shutter speed, ISO, EV, then yung lens. Kung wide, macro. This one is macro. And then this is the wide. Tapos portrait meron din. Tapos ito pa yung other feature niya sa camera. Okay? So yun ang ating Xiaomi Mi 10T 5G. So next na lang siguro yung mga camera review and video. So susunod na lang ulit. Also guys, I forgot to mention yung fingerprint sensor nga pala nito is nandito rin sa gilid. So ayan, side mounted. So wala siya sa likod, wala siya sa harap. Dito, ito ang fingerprint. And yung about sa SIM ejector, dito lang pala siya. So ayan. Nandito siya sa papel na kanina. So ayan, tanggalin natin. Kala natin wala eh. So until next time again, bye bye.